Iyo si ba? Sabi usan cinta ko pihak pacar. Hanggang ay naman tulong umabisan. Bakit makasutulong kanindan-nindan? Anak kausin malang kulang kulawan. Atas kura kay mo binabayaran. Pinoy ang nagtilang
Naiyan ako. Ba't bangin dinadarapan? Hindi ako dinadarapan mo. Wala mo na si Katutubakan sa malayulan. Ko'y nakutakaran ko. Anong blok si malayo? Dinadarapan mo. Pero kung ikaw rin ang kaya ka di ba kanoman? Mangisa ka daw sukan. Ikaw ang dali niyo ba? Lola. Ko'y katagom ako. Ay, nakaw. Gamong gigan ba? Doon ako ba ito nagpataas? Yan mo kumap. Yan. Baksa kali, isino ka ba yung nakutakaran? Awan mo na. Malayo ang tiyo nila. Tingog bakaw ida. Tungkol ini pangublada. Kita parun yung pa. Jangkaw kura-kura. Sumay ko ito nila. Bang malayo mina ida. Bang salipar taon pa. Namang sumay sapa. Namang butol kasabaw. Bang taga mo kaita. Ang rari ko ikamay tabi namang inabdan uno baka. Dayang narayang. Dayang narayang. Abayan ko sa kandan. Pati ko mag-iisin. Ako rani ko sa mamalayo mo kandan. Ilahay. Kasino. Naway katak mo ba? Kayo kapag di na sila kinagawa. At unakaw. Ang ganito ako sa apa. Huwag ka kasawa sa rawa. Narakan, di mawang batuka ko bang umihinapulin ko sa apa. Nasa Ang kayo. kuya di ba? Naghinagtanggang. Tanggalan mo layo ang tanggang. Nasa kayo. Pag sa kaling, pagkati na ko ito. Matong tagis na Ikaw sa na nung nililihan. Ikaw daw na sa itin. Mamakilang ka lang na ham. Ikaw lang naman, ba't magkalungan sa akin mamakilang ko si mga katagat-tangan niya. Law kuri pus ka, malaw kuri itulong ko. Gini, akdang malaw kuri. Tanggang. Tagan ko. Dami kang wanin tuwa. Di ko pagkagawa ng hinangin ko. Kamukha niya, pag yung hinang tuwa. Ito yung taga. Astagfirullah. Laura, ususin na karako kung mali pa Pilipinang buklang ba? Nagkaratuan. Bawang-bawang. Namusuntuan ba? Daw ko na dalawa sa linig. Salah dito, kamay man kita, kamalisan siya. Na, pira.
sa dalaw ko tayo klug na. Sabi yan, ilungo ka o. Abang lugo pa yung ibanan. Ikaw na ako sa kung sunari ko sa inaunta nyo. Sabi ko yan na dyan. Malagi hindi na ko yung orang ko ito. Malagi pa yung sunok may awareness. Nakatilungo ka. May tata ko yung bolong yan. Nakakumin mata ko ka maskin-maskilan. Ano? Kayo? Ay, katalong noon. Kaya ito nga kung tuloy na sa Ano kayo bang loob-loob? Pero gayang nalupong pabigilakan sinatay barinay mamagpupong Ay-iba na tuntun kalupot pusoon Uno ba? Kaya bigla Marong magkaya-kaya naman tatay na talimay nga
Mapagkawang. Ano yan? Saan ko man ito? Ano ba yung sabi? Ay, inalis ko ni mga kayo ng ulam-ulam wifi. Alam mo sa mga Kaya biglaan ko. Isa ba? Dahil ko Ay, Hindi na ba din magkakaw naman? Kaya pero ano yung puti? Liang pasan. Pagkaw na
sa pagkuhaan salamat ni Mahalis yan. Nakakisap. Ang pinang Wala pa rin marami. manayang maglo. Bagus saya. So, ikaw ba? Ikaw Bumus na ako. Ayaw, wait ka. Wait ka. Nagkaka pa rin manayang. Ininain pagtulang kaniyo kasubulan. Dumalaw kalunsulan, putangin pasyalan. Ikaw na tulog, kayang ipos ka mo taibon. Kami nang magpulaog, di dahi kapag pagpug. Hangkan kuwi ay ita, bakas kuki kita ininain palisa. Yan pagkarayo ba? Taon na maya-maya, kulangin pangatagayang pabayway na kawang. Nagnaosaw nagpikil, simulat na litil, piyarayaw kansil. Babayin na bangkil, dayang kimawa, bisindir, pagtungulin litil, piyahatun. Kamaasan ko Kamasa na ako. Ilitil di matungli sa kunom sin makapun. Inbawain at patong bangunuin halawon sa kibawa ilawon. Biasa yang piarayaw suluhan tahan bakaw indara kung ikaw amo panas kasi gawin mahod na kaudaw. Kato ka umaitan banginang kasan di ko siya ukian. Usok naman pang nangasudarangan imulin na bakit yang pilasintay ni pagsabong sin babae ayaw ko magbali papanaw yan libre usok wanak karan yung padarayangin pa yan sin pita kanuman liharong pakitungan kamaasan to. taon pa ka naman ulungin sin ko manong ikaw pasal ko la ilarayang ko bangkaw pagtungtungon ko magpusa diniban ko dilasin kalangan kanyo kakantungan di ko nakasungan pakasumping-sumping adayan mamot na sumping larut tulo ba ng pangamot imlo kay kong imot uy pasainunot amot sumping adalan nagtulog pa ba sila wala na katapilan Bukura Hey, trapo na sayang. Kumatulong sa limbaran mo yan. Gilid mo na na. Wala mo ko yung malano. Usay
gano'y kita nagapangalayin. Aron na ini pangalayan ka kawin. Tapi niya po yan sunadar. Unibi niya po kayo. Ha? Sabi naman hindi niya po mo. Hindi na ko nung kamamagtan nyo. Nasakitan man natin. Nautin ka kuya po yan. Sampay mo po sa tinapas. Matay mahon. Inagaya po yan. Tumagkulong niya ito magpangalay. Ang pagkulong alipad yan. Ay ikaw tuod lang namin pumatlaw. Lokwa po. Ako sa tiyan tilunas niya ha. Amo sa bet tilunas siya. Sabi sanda ko malo nagkawa. Kawan mo ko ni. Naman dari. Away ang pabisandan ma. Sin katas. Oh. Mangalay tayo mahod niyo. Kau na ako pagkalig ako na sa masa. Ikaw nga ba? Pila na imakak kami ini. Hindi na ito malapisan sa ritual. Pakitaon tayo ni na unta magpangalay. Makipagkitaw ko sa sino. Lang maglawiwa niya naman yung kikita ng alay malaas na ba? Kawan na akong tag-unom na yung parahing lawa ko. Ikaw? Kawan tag-unom na sinumulimili. Matapa sa ito. Habon niya ikan pagkaraya. Isakit. Nagpustod ma original. Hindi mo kung nakuyak sa bagong kasi tiyahian. Mura pa ko. Tagat ko mangi na ako. Hindi. Paglanag ko rumang. Puli-puli. Nangalay masam dyan. Ay, pulit ba? Marami na kang kawan-kawan. Ako naman di ka ako ito na dyan. Takala. So, isa din mo kaya kami turang kamilyoner. Buwan na ka di ka ako ni Mokila. Buwan na. Uy, kabaya. Aray galing ba? Sampai yung kulay ang Para yung Anda
ay saling taon sugi-sugi mamagmahagi-mahagi tapos mauputot galing nawalang ang dapat isipin yawa ko nga sunod ako paminag ikikakain kahula Itungan baka ibu isimang bay mahabukaw mo si
Isin ng kapo. Lulay. Lulay. Naglaway na ako. Bako ko naman maanak ko sa alis ay mahinang. Dahil yoy. Pang mani ba katugip pangantin ini. Sa idaot ka doon katata doon. Tapos lagi.